Welcome guys for another filming, and this time waiting for my friends na darating. So medyo haggard tayo ngayon, kakagising ko lang. So we'll see. Sabi nila nasa Manila na sila, so I'll keep in touch with them. Sana manglibre sila and sana maganda yung itinerary namin ngayon. So watch it out. Wala pa sila, mga since 12 pa ako naghihintay, and time check is 3 p.m. So I need to go to find an ATM first para mag-withdraw kasi mag-dinner kami mamaya at saka baka ayaw nila akong i-prepare. So mas mabuti na yung prepared, pero I'm still hoping and assuming na ililibre nila ako at sana naman sa Korean restaurant kasi nag-crave talaga ako ng samgyeopsal. Sanchuk salamat will be nice. So andyan na sila, kaka-withdraw lang din, and bumili ako ng fish balls, squid balls kasi gutom na gutom na. Yung dalawa. Oh, ako ang pupunta dyan. Wait lang. Wala. Ito. Salamat. Anong pinipilahan? Oh. Hindi namin alam. Galing kayo na simba? Hindi. Hindi naman. Wow, ang ganda, ang ganda. Level up na naman yung buhok. Buti pinayagan mo ganyan yung buhok niya. Oo. Wala na sa ibang option na. Hello! At eto na nga, natupad na yung pangarap ko. Kasi nag-vlog ako kanina, tapos sabi ko, sana ilibre nila ako ng Korean restaurant. So ito, nandito kami, Korean restaurant. May saan dito? Machang. Dito sa tapat ng Robinson's Manila. Galleria na sa isip ko. So, eto siya. Di ba kilala niya si Karen? Bakit nila ako kilala? Kasi nag-vlog ako sa inyo nung hindi ka kasi nanonood ng vlog ko. Nag-vlog ako sa farewell party mo. Kanya. Sino? Kay Jowa. Ito po. So, Kahit akala ko nakapon ka. intermittent Ang ganda ng fasting. camera, oh. Grabe. Swerte mo ah. Sabi mo sa kanya, Iskoan, TikTok lang yun eh. Meron ka? Ay, mali. Saan lapit? Saan ko na dyan? So, ito yung in-order namin. Kimchi. Tsaka ito din, hindi ko kilala. Mukha siyang damo. Lettuce. Ay, mali. Sorry. Yan. Yan lahat yung in-order namin. Ako akala ko hindi. Gusto kong manood. Totoo, promise mamatay ako ulit. Kaya lang akala ko. I-side kay Robinson's. Parang no, sumangsamot sa Adriaticos Beach. Wala akong pera. Libre mo to. At saka anong problema mo? Bakit ka nagpa-gupit? Mapunin po ko kayo. Makakaba daw. Tungkol ako kung hindi wala akong pera. Ano ba yan? Hindi ko na kaya ang tumitas. Dati kaya ko. Wala na. Nabet, may lakad lang. Ha? May lakad sila. Kanina, naniwan namin sila. So, ito na yung after effect ng... Ilang rounds ka? Hindi ko alam eh. Yan, wala na natira. Doon ang camera. And thank you sa... Yan, magbabayad na siya.
Malugay na siya. Walang kulig. 1,800. So guys, ayan, tapos na namin kainin yung food and it was really fun while eating. May kwentuhan, ang dami namin napagkwentuhan, and eto, may binigay din sila sa amin. Kayong ubusin, lahat is busog. Ganda ng mood mo ni. So nandito na po kami sa Robinsons and Jowa ko. jowa for a day. Chaperon yung asawa. So lalabas kami, pupunta kami ng Rojas Boulevard dahil gusto nilang bumili ng Jayco Donuts. So ayun, nakabili na kami ng ng Jayco Donuts. So pabalik na kami ng accommodation ng kapatid niya sa Stay in Malate. Oh, Jayco. Now we're heading to Naiya Terminal 1 at napasubo akong sumama doon kasi wala naman talaga sa plano. So anyways, we're heading there para i-drop off yung kapatid ni Karen. Ayan siya. Tapos yung magbabayad ng taxi namin nandun sa pinakalikod. Ayan. So, we'll see you in a minute sa terminal. Oh, welcome sa Naiya Terminal 1. Ayan, ihatid na namin yung kapatid ni Karen pabalik na PNG. I so miss PNG pero unfortunately wala na yung buhay ko doon. I move on to another journey. Diba? So we're outside Terminal 3 and hindi na-cancel yung flight. Nakaalis na yung kapatid ni Karen. So we're heading our way back to our place, but first we're going to drop her hipag to saan? To Pasay Terminal. So I'll end my video here, and once again, if you like what I'm doing, if you're a fan of watching my videos, so you can click the red button, the subscribe button, and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga latest videos ko. So till next time.